Welcome to Vlogmas Day 13. Yay! Nasa office na ako, pero before ako papasok sa third floor, kakain na ako. Tara, bye tayo. Kain tayo dun, no? Sa harap. Sinigang, and have the rice. Kain, guys. Hi! Papunta naman sa taas. Yung pang-elevator, tinanggal nilang second floor. So, gumagana, ground, fourth, tsaka third. Tinanggal nila kasi masyadong malapit ako sa elevator pa. Ano ba yan? Di pala siya sira. Tapos tayo. One eternity later. Hello mga mahal! Samahan niyo ako mag-lunch guys. Time check is ready at 3:30. Ayan pa ako mag-lunch kasi busog pa ako. So, tagal ang elevator. Doon tayo mag-lunch sa yung may fried chicken. Samahan niyo ko doon. Kasi mamaya last practice na namin sasayaw kasi bukas yung party namin, year-end party. Sama kayo sa year-end party namin pag nakita niyo. So ang aming team bukas is 50. So naka-retro kami lahat. Lunch tayo guys, dalawang chicken doon. Guys, pero maliliit na rice naman, parang half rice na siya. Sa mga Tito. Grabe yung tindera doon, prada masyado. Pero na siyang gatas. Kaya na, buo. Wala na lagi. Lupos na. Last na yan, Pati Madre. 45 lamang. Tama. Lagi kanal. Ano ka ginabuhat? Ha? Ano ka ginabuhat? Hindi? Wala ka ginabuhat? Ay mo yan. Ayun, so i-edit ako ngayon guys kasi ako ang assign sa AVP ang aming company year-end party. Medyo nahilo ako sa mga effects. Ayan. So after dito kami ay magpa-practice ng sayaw doon sa may conference room. Hello mga mahal! Papunta na ako ng Gmall. So wala tayong ganap ngayon kasi nga busy lahat, prepare for party namin tomorrow. Katatapos na namin practice ng sayaw doon. So bukas, sama tayo sa party. So yung team namin bukas, sabi ko na kanina, 50. Kasi medyo okay. Common na yung 90s, 70s, 80s, 60s. This time, 50s tayo. So, samahan niyo ko sa Gmall guys kasi kulang pa ako ng mahabang medyas.
Meron na akong damit. Tapos yung parang long tawag dyan. Long na parang tuxedo. Ito color brown. Tapos ito yung pants na gagamitin ko. Pero tutupiin ko siya na parang shorts. Kasi pangit daw yung yung jeans na shorts. Jeans na shorts. Maong na shorts. Ayan. So tara. Bibili pa ako ng medyas na mataas. Hala! Yun! Ay, nasa Gmall na ako. Ano makdo? Ano makdo? Ano tamakdo? Ano tamakdo? Bakit? Gusto kami ng makdo. Kahit kami ng burger. Samahan nyo kami guys. Sama tayo. Daming tao guys. So, release na ng 13th month pay. Meaning madami nang bibili ngayon. Kasi bukas yung party na. Focus. Ha? Ang gusto ni Grace, pizza, SNR. Baka may SNR na lang kami. French fries ng tanak sa McDo. Ha? Na? Ako ka French fries na? Ha? Ice cream? Hindi French fries? Ice cream lang sa McDo. Ice cream daw sa McDo. Ha? So, may bago na naman sila. Lemon Zilla. Lemon Zilla. Try natin mamaya. Ha? Hindi mo ni Mama? Tapos, doon sa elevator lang ako happy bukas na. Elevator lang tayo, happy bukas. Madami ang tao. It's Thursday pa. Ha? Naman ka? Tara. Ha? Makto lang guys. Nagbigawas. Inumon daw sila. Nauwahaw daw sila. Nag-escalator tayo guys. Kung tayo mag-stairs kung nakakapagod. Hi! Day 30 natin is medyo walang laman. So samahan niyo lang ako. Maglalakad-lakad tayo. Comprendo. Eh ayoko pa-massage dyan kasi kita talaga yung mukha mo guys. Medyo nakakahiya. Ha? Nauwahaw na daw sila. Balik ako mamaya ha. Kiss! Play kiss. Kiss! Gusto na magpa-picture dyan. Tara sige! Pose! Love love! Bili muna tayo ng french fries sa mga bata. After dito, punta tayo sa SM. Ang buko. Toy. Lagi yan. Tara na. Tara. Taas.
Taas. Diretso kami sa SNR guys. Pizza. Bibili ng pizza, bibili ng pizza. Three. Dire. Daming tao. Yun na. Kailan ha? So, order natin yung pepperoni na slice. 129. Oh, 125 with drinks. Tapos garlic and shrimp. So, baka pwede Hawaii. Let's take. Merienda guys. Cheeseburger. Kain. Walang sauce, tanga. Nalagyan. Bibili kami ng medyas para bukas. Tayo kayo ipasok sa department store guys. Pwede ba? Kung sisitahin ba ako, hindi. Hindi ako nagusog. Oh. Kulang pa. Kulang pa yung kinain pa nila. Ha? Okay. Okay. Daming sales ngayon. Ang dami ding tao. Ha? Oo. Sa baba daw may just knock. Ha? Sa baba may just. Sa babang medyas. Nasa sa dinang sa baba. Oo. Baba seta. Pi, nahinay lang. Makabuha ka ha. Makabuha ka dira. Bababa tayo guys. Sa baba pa daw yung mga medyas. Bababa pa. Hala. Kiwa na. Timingan dyan ka ba? Hali. Friend ko yun. Nagpapa-event din. Si Lucky Moments. Mga medyas guys. Tataas yung hinahanap ko. 197. Mahal? $269 tatlo. Tara na. So ito yung napili ko guys. 109 plain black. Plain black. Parang gusto ko to.
Saan siya kataas? Nipo dito kataas. I-cut lang na siya. Ah, dito lang. Tunga lang. Sayang. Ganda sana. Gusto na, ikat. Dito lang daw oh. Bibili muna kami ng wrapper ng regalo. Okay. Good luck mamaya or bukas pala sa regaluhan ko. Okay? Nakakagigil si Una. Time check mga mahal, 9:30 PM. So magsasarado yung Gmall 10 PM. Whole month of December except Friday and Saturday kasi midnight sale sila. Bibili lang kami ng gift wrapper tapos uwi na. Grabe, oily ko na. Bumili ako nitong isa nito is 12 pesos. 3 pieces siya. Dalawa yung binili ko pero ang napan siya is 3. So kawawa naman siya kasi babayaran niya yung isa. So tinatlo ko na lang. 36 lang naman eh. Hindi masyadong mabigat. So instead of dalawa, I have 3. Parang pagpasko na din para sa kanya. Grabe kasi today 10 PM siya matatapos. Sabi nila medyo gutom na daw. Tapos bukas midnight sale. Saturday midnight sale. Kawawa masyado sila guys. Nakangawit. Tubang tripod. Tara na. Tabalay. Hi guys, so nasa bahay na kami ngayon na. Hello mga mahal, nasa bahay na kami. Ayan, so bye na. Bye! Ayan, so thank you so much for watching this vlog. Vlogmas Day 13 and kita-kits tomorrow sa Vlogmas 14 kasi year-end party sa aming office. So medyo marami tayong ganap bukas and baka mahaba-haba yung vlog natin. Ayan guys, thank you so much for watching this vlog and always love your family. Bye!